Guys, ito na yung aakyatin natin ngayon. Maglalagay ulit tayo ng microwave. Ayan. Kailangan nating lagyan ulit siya ng isang microwave. Ayan siya guys. Medyo mataas to ngayon. So may isa na ron. So dadagdagan na ulit natin isa pang microwave yan. Medyo maraming mahaba yung wire na gagamitin natin. Ayan guys. Ayan, bali ito yung gagawin natin ngayon guys. Ayan, maglalagay ulit tayo ng panibagong microwave. So dalawa na pala yung microwave doon, so magdadagdag pa tayo ng isa para sa kabilang side meron tayo nakatapat. Ayan, bali tayo rin lahat ng gumawa nito. Installation of antenna, radio, tsaka yung mga cable jumper nya. Yan yung gawa natin ngayon guys, mga gagawin natin. So update namin kayo mamaya guys, mga kabads. Ayan, shoutout sa inyo mga kabads. Ayan. Ayan si Jiboy, binubuo na ni Jiboy yung yung microwave ulit. Ano yung iakyat natin. Ayan. Ito naman yung ilalagay natin. Kailangan meron tayong cable grab. Ayan. Yun, ayos. Ganda. Bali ito yung akyatin natin ngayon. Ayan. Lalagay tayo ng microwave. Ayan. Tapos magraran tayo ng wire papunta rito. Yung cable niya papunta rito. Ayan, papunta sa loob, sa equipment natin. Ayan, dito yung equipment niya. Kaya papunta dito. Ayan, so guys. Ayan. Hanggang dito siya guys. Yan. Ayan, update natin kayo mamaya guys. Update namin kayo. Ayan. Ready na tayo to. Ayan guys, kinabit na natin yung isang microwave. Tapos na tayo rito. Naikabit na natin. Pero babalik pa tayo para sa pagsisecure ng mga wire nya. Ayan, i-secure natin ito mamaya. So lunch break, babalik na muna tayo after lunch. Doon natin itinutok kasi meron tayong isang microwave dun sa kabila. Doon natin siya itututok. So break time muna kami ngayon. Yung mga kasama nag-prepare na sila. Ayan. Okay guys, so ito bali yung ground doon natin nilagay sa bus bar sa taas. So meron dito ang microwave dito at tayo din ang naglagay niyan. At saka yung mga antenna radyo. Ayan, nilagay din natin yan na so tayo din at nag-install nito. Ayan guys, update natin kayo mamaya. Update namin kayo yan, sa ating mga gagawin pa. Ayun, malapit din kami sa dagat. Ayan, tapos ito pabrika ito. Ayan, hindi, I mean ito yung planta ng kuryente. So bababa muna ako ngayon. Yan guys, okay na tayo rito. After lunch na lang ulit kami. Magla-lunch muna kami. Iniwanan muna namin. So mayroon pa tayong mga tatalian ng mga cable, wire. Ayan. So balikan na lang namin mamaya. Yan yung ginawa natin ngayon guys. Ayan. After lunch balik lang kami. Ayan guys, andito na tayo ulit.
hinihintay lang natin yung mga kasama natin dumating para maumpisahan na uli natin yung pagsisecure ng ano natin, ng cable. Ayan siya guys, yung ginawa natin dyan kanina. Ayan, nagkabit tayo ng microwave. Ayan, so ang gagawin na lang natin mamaya, sisecure natin yung cable nya, yung ground na ikabit na rin natin. So yung cable na lang sisecure natin pababa. Ayan, hanggang dun sa kanyang equipment. Ayan. So dito muna tayo ngayon guys, sa malapit sa may mga puno. Malapit din to sa dagat. Ito dagat na yan, oh. Ayan guys, dagat na yan. Matabing dagat lang kami. Ayan. Medyo mainit pa kasi kaya hindi pa tayo aakyat habang hinihintay natin yung mga kasama natin. Ayan. Bukas din yung ano ron, siyempre sa mainit na, tapos yung malapit kasi tayo dito sa planta. Ayan, planta ng kuryente yan eh. So bukas yung kanilang mga makina, mga generator nila. Mainit yung ano niya, yung buga ng pinakang tambutso nila. Ayan, ang lalaki, oh. Ang lalaking tambutso. So pag nandito tayo sa taas, talagang umaabot sa atin yung ano, yung usok, yung init niya. Tapos mainit pa ang panahon, talagang halos mahirap huminga, kaya nakatakip yung mukha namin dyan. Ayan. Yan guys, mamaya update namin kayo, no, sa gagawin natin uling mga pagsisecure ng mga wire, no.